Yan. Ang Agosto po ay 116 plus 87 po. Yan. Okay, 116 plus 87. So, unahin natin ang libo. Pero hindi, paghahati-hati na. Yan gawin natin po ay hatinan natin po. Ilan yung kabuang bilang? 116 plus 87. Ilan po ba? Ang ballpen. Makatapo ako. Tanggalin pala sa puto. Tanggalin pala sa ano. 203 tayo mga nanay. So 203 yung hati-hatiin natin yan. 203. So para madali, siguro,